umangat ka sa kaliwa si Alfredo Punsal, oh. Hindi natatakot talaga. So dumikit pa rin tong si Kanaway. So may umaagwat tayong isa. Meron tayong isang umaagwat si Alfredo Punsal. So magbaban split yata ito, ah. Diyos ko, makain ka. Ayun tayo sa barangay Pinagpanaan, Talavera, Nueva Ecija. Dito sa kapistahan ng barangay Pinagpanaan. So master tayo muna. Dito yung ating mga tour legend. Uy, pwede pilyin. Andito si Valeriano Valdez. Wala lang si dito. Wala dito si Placido Valdez. Naku, maraming hindi umabot, ah. Ganyan. Hindi kinaya. Bueno. Okay, so nag-plug down na tayo. Andito pala Benny Alejandro, Johnny Armendez. Ito, meron tayo tatlong nagbe-breakaway. Si Sunny Pascual, Mon Nicolas, NC Billy, Villa Puerto. Gandahan mo yung buwan. Ayan na, ayan na. So, may bumabanat dito, ha.
Ito yung ating grupo ha. So wala pa rin naka-breakaway. Nasa harapan si Chito Mendoza, si Manukot, nandito rin pala. Uy, umangat si Kuya Arman sa kaliwa oh. Uy, kanan pala tayo dito. Cross country. Bakit cross? Sabi ko talaga ng cross country. Naku po, Diyos ko po, kain to. Talagang Marlboro to rito. Talagang dos mo po yun, ano? Oo, nagkakal din. Dos pinili? Okay na. Ay, naiwa to ang number 28. Hindi mo bra yung, uy, sipa. Si Jonathan, nakayo. Medical pala yan. Bakit nang... Okay, mukhang naiiwan na si Johnny Armendez dito ha. Nagkakaproblema yung cambio. Anong nangyari? Akaw. Yun. Ito. Si Eddie Garcia, rider number 41. Naiwanan sa rough road. Pangpatag lang tong si Eddie Garcia. Hey! Riders. So, andito Benny Alejandro, Boy Kilang, si Amang, humahabol, Rudy Catalan. Okay. Uy, Sir Rudy Catalan. Ito, sino to mga to? Si Amang. Uy, ma-advance si Benny ha. Nakakatakot dito. Baka dumiretso tayo doon. Gatak na ito ah. Okay, umahabol pa rin tong si Benny Alejandro, rider number 29. So meron tayong breakaway eh. Ito si Benny, ingat lang ngayon, baka doon kayo pulutin sa ha. Irigasyon eh, buti bisikleta madali makuha eh. Kaming nakamotor ang mahirap. Okay. So dito tayo sa main group. Hindi pa tayo nakaka-advance sa harapan dahil meron tayong mga breakaway dun eh. Okay. So dito tayo sa highway. Why? Oh, tayo. No, hindi tayo maka-advance ha. So nababanat itong ating mga riders. Yan. So cruise control nandito sa may likod. So antabayanan natin yung breakaway kung medyo malayo na o meron tayong breakaway. Meron ako natatanaw na breakaway eh. Dos yan, dos. Kahit 1.5 lang. Okay. So, hindi tayo maka-advance sa harapan dahil medyo delicate. So, ayan. Ayan mga. Terus tayo. Tignan natin yung breakaway kung sino na yung breakaway. Meron tayo na bubuong breakaway sa harapan eh. Oh. Dalawa. Nakakalamang lang ng mga 70 meters. So, inahatak ng RM Farmhouse, Edgar Domingo, and itong si Pilar. So, ito, meron tayong breakaway. So, titignan natin itong breakaway, tatlo. Wala naman si pinili dyan eh. Okay. So, this is our 3-man breakaway. Si Arman Laureta, Chito Mendoza, and itong si Edgar Gregorio. Ang speed nila 44 kilometers per hour. So,
So, papunta tayo sa barangay ng Pinagpanaan sa pangunguna ng kanilang kapitan, Barangay Captain Alvic Quiros. Si Barangay Captain Quiros at sa lahat ng mga barangay official ng Barangay Pinagpanaan. So, ito yung ating mga breakaway. Tignan mo nga, meron ba? Itong left. So, dito sa Tsima, breakaway pa rin. Andito tayo sa Llanera, Pinagpanaan Road. So, lumalayo na sila, pero parang lumalapit ang bahagya. 100 meters na lang yata. Ang nilalamang ng ato, may nag-aamol. May dumidikit sa likod, tignan mo sa likod. May dumidikit, may dumidikit. Manny Pareget and Ricky Sabala. So, may dalawang dumikit, ha. So, dito tayo talaga matatraffic. Pati police, na-traffic na rin dito. Medyo makiipot talaga, eh. So, naging 5 yung ating breakaway, naging 5. Naku po. So, ito sa likod, may umahabol. May dumidikit dito, si Ronnie Gregorio, si Sunny Pascual. So, ito yung ating main group. Game. Okay, ito yung ating second group, ha. Lumalamang lang yung breakaway natin ng mga 100 meters dito sa ating second group. So, andito yung mga taga Nueva Ecija, Alfredo Consal, Mon Nicolas, si Lolito Garcia, si Danilo Pilar Suburo. Dito nga yung mga kiramdam. Dito si Valeriano Valdez. Ayan, yung naka-BMC. Siya si Valeriano Valdez, ang Malbruder legend. So, inabutan itong ating mga breakaway. Makaangat sa kaliwa itong si Danilo Miller, oh. Andito rin si Aldin Pararuan, si Sir Robert Obet Manukot. Hey! Basta adik ka sa karera kahit anong ruta yan. Mapa-rough road, mapa-traffic. Uy, sa kaliwa! Binipit sa kaliwa, oh. Uy, oo, ah. Makaangat si Miller, oh. Pati kami, nahihirapan. Kailangan safe na safe din kami dito, ha. Hindi kami pwedeng bara-bara style. Uy, makaangat na si Miller sa harapan, no? Pumudok na kotse. Oo, sa likod. So, mayroon tayong mga advance na isa. Andito, Edgar Gregorio and Edgar Domingo. Ito, naka-solo breakaway itong si Danilo, si Bulburo from Maragol, Muñoz, Nueva Ecija. Sige, angat! Kumuling-kunin, diretso! So, malakas din to, ha. Ayan, inda ka talaga, tigas na tigas. Kanan! Kanan mo agad! Bubuntikan mo! Then, may dumidikit si Valeriano Valdez. Dumikit si Valeriano Valdez. Pero kayo kumakat. Umangat na, dumikit na rin itong si Mon Nicolas. So, kanya-kanyang singitan, pagaling ang sumingit dito. Ayan, so naging 4. Naging 4 itong ating breakaway. Makakatakot sila sa babayan, makakatakot sila dyan. So, naging 4, ha. Balat lang! Uy! Kumakalagkag yung bike ko yan, ha. Kumakakabyos-kabyos. Talagang pagalingan dito sa Juan. Kaya magaling ang magsisigit dito. So, mukhang inabutan yung ating breakaway. Yung ating 4 na breakaway kanina. So, nabanat itong grupo. Sana? Uy, dikit, yan! 1 mo lang, 1. Okay.
Maraming mga Team G-Star dito ha. Sunny Pascual, andito na sa likod. Kanina, nasa breakaway ito. Tangat yan. Strategi sa bala. Oy, wala tayong breakaway ha. Okay. So, ito yung ating grupo. So, wala tayong breakaway ngayon ha. So, walang nakakatakas. Nahatak ni Edgar Gregorio. Mukhang nang lamya sila dun sa rough road eh. Gagawin mo yung sunod. Okay, so yan na lang to. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Mga 16 riders na lang to. Okay. So rider number 12, balito na sa may likod. Rider number 28. Uy, may nakabag pa. Rider number 37. Mukhang maraming baon si dati ha. Uy! Diyos ko po kain do. Nagkakagit dito. Ano? Uy! Dako ko! Ayaw kasi yung umangat pa sa kaliwa itong si Alfredo Consuelo. Nakapun. Yan, nagbabanatan. So wala pa rin tayong breakaway. Papakiramdaman talaga dito ha. Okay. So inaatak na yun Edgar Gregorio ha. So meron tayo isa nagbe-breakaway. Sino to? Wow, Valeriano Valdez, the legend. Itong si Valeriano Valdez yung tumakas doon sa ating main trail ito. So lumalamang agad siya ng mga 200 meters doon sa ating main trail ito. This is Valeriano Valdez, the Marlboro Tour legend. Naku po, gusto ko kain daw. So last lap na kaya ito. So yun tayo sa barangay Pinagpanaan. So talagang makisig pa rin ito ha. Makisig pa rin talaga itong si Valeriano Valdez. Mga 63 years old na to eh. 63 years old na itong si Valeriano. So lumamang kagad siya 200 meters. Solo. So tingnan natin kung mauubusan pa itong si Valeriano Valdez. Ang kanyang speed 40 kilometers per hour. So nag-ahabol pa rin yung grupo sa likod. Kung matatandaan nyo, itong si Valeriano Valdez ay isa sa mga runner-up ng Marlboro Tour ng araw. Matikas pa rin itong si Valeriano. Maganda ang kanyang pangangatawan ha. Talagang malakas pa rin kumikig kaya nga pagdating sa mga senior category. So wala sa likod. Malayo. So hindi makadikit yung grupo ha. Yung may grupo, medyo malayo. Okay. So back in action tayo. Dito tayo sa bypass road.
So may umaangat si Kuya Ing yata ito ha. Uy, sinusundan ni Mon Nicolas. Uy, naiwanan na dito si Edgar Gregorio. Boyki lang. Yun o, nagkakabanatan na dun o. Dahil last lap na to, rematihan na. So naiwan na kanina, breakaway. Ngayon, nandito sa break likod. Itong si Valeriano. Mukhang naubos din ngayon na. Si Kuya Edgar, yung ating pambato. Nangyari? Flat! Putol lang ayos. Nako, wala na. Naubusan tayo ng big guns. Naiwan dito si Aldrin Pararuan. Si Kanaway. Ito to. So meron tayo tira 2, 4, 6, 8, 10 14 riders to, 15 riders to. Ha? Okay. So andito si Alfredo Ponsal, Manny Parinet, Edgar Gregorio, Billy Villafuerte, Boy Kilang, Armando Laureta, si Joel Paraiso, Mon Nicolas. Ronnie Grupo. Umangat ka sa kaliwa si Alfredo Punsal Hindi natatakot talaga. So dumikit pa rin tong si Kanaway. Makani Paringit, andito din. Billy Villafuerte, si Jesse Catalan, si Armando, si Edgar Gregorio ay naiwan sa likod. Si Edgar Domingo yung andito. Angat. Okay, so malapit tayo sa finish line. More or less mga 2 kilometers na lang tayo sa finish line. So may umaagwat tayong isa. Meron tayong isang umaagwat, si Alfredo Ponsal. So magpa-pass sprint yata ito So ito, meron tayong isang solo breakaway. Nakatakas ng bagya. So dalawa. Sino yun? Meron pa tayong dalawa. So malapit tayo sa... Ito si Alfredo Ponsal tong isa. Baka maubusan pa to So malapit na ito. Last 400 meters on the finish line. Last 300 meters on the finish line. Ito yung mananalo. Sino ba to? Ito yung isang solo. Sino yan? Ayun, ito yung ating solo breakaway. Rider number 17. Yun. Taas kamay. Yun. Taas kamay. Yun, Banata Ponsal. Yun, natapos din sa wakas.